today's video and welcome back sa aking channel. So dahil malapit na kaming umalis ng Key West, lilisanin namin ang lugar na ito. Ituturo ko kayo ng very light lang. So kasama ko si Bunso. Masyadong mahangin. Ayan guys, so ang dagat. Ayan, ang ganda po dito. So ayan po si Bunso. Ayan, ang ganda po ng view dito, promise. So papakita ko sa inyo ibang part pa ng Key West. Ang Key West, Florida. So, stand by at ililibot ko ba kayo? Ililibot ko ba kayo? Yan.
So ayan guys, I hope na nag-enjoy kayo sa scenery na pinakita ko sa inyo. At 1 week from now, magmo-move na kami sa Jojo. So gusto ko lang pakita sa inyo ang kagandahan ng Key West. So I hope you enjoy watching this video, and if you did, don't forget to give me a thumbs up and please subscribe to my channel and kindly hit the notification button so you get notified every time I upload a new video. Hanggang sa muli, magkita-kita po tayo. Stay happy, stay healthy, and stay safe. Bye mga ka-beauties! I'll see you on my next one!